yan ang kumpanya, kasalanan mo, di ba? Marami kasi ganyan, nagpapalusot, di ba? Hindi na makabili lang siguro, isa, dalawang bis, napakatagal na. Napakatagal ka na palang bumili, di ba? Okay. So, para po makapaghanda tayo sa mga darating na panahon sa 2022 na expectation, maraming karamdaman. Andyan ang virus, andyan po ang mga variants na sinasabi. Ngayon, ayaw ko po maging Nostradamus. Kailangan lang ang preparation natin sa buhay natin. Kukuriputan natin. Ako po, hindi nagsigarilyo. Hindi po ako uminom. Hindi po ako nagsusugal. Hindi po ako bumili kahit na media sa buhay ko. Di ba? Kasi yung agi pong ibibili sa buhay ko, idodonate ko sa mga victims ng typhoon o death. By the way nga pala, ito, idodonate ko po. Okay, sa typhoon o death, iyong pambili ko ng Christmas ko. And beside naman, regaluhan na rin ako. Dalawa nagregalo sa akin Thank you so much. Si Richard and RJ Henry Shane, Betito Princina, ng isang tingin ko noon t-shirt na maganda, di ba? Yan gagamitin ko sa bagong taon. At saka si Miss Arian Bibon, binigyan nila akong regalo, di ba? May dalawang regalo ako, bubuksan ko po sa New Year. Kaya yung pambili ko ng personal, idodonate ko po sa bagyong Odette victims, yung mga biktima. May kausap na rin po akong NGO na international, ano po ito, host, singer, at saka ito po ay magaling talang entertainer, na sila ay sa 7th ay pupunta sila sa Bohol para mag-distribute ng mga goodies. So lahat po ng ating malilikom, ipo-forward ko sa kanya, ipapa-acknowledge ko. Okay. Ngayon po, magkakaroon tayo ng box dito po sa ating opisina, sa booking office natin sa 2nd floor DJB Building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Food Panda and Bangko Sentral. Ang baba po namin, yung Mabel's Passion Unlimited. Kung kayo po'y magpapakasal, special occasion, whatever occasion, go to Mabel. Kasi ang gaganda po niya ng Barong Tagalog, ng Americana, ng mga wedding gown at saka mga bags. Diyan po sa ground floor. Ganun po Angeles Cake, napakasarap na cake, at saka Orient Asia, Linding, 40 chairs, 1% lang. Nasa baba, 2nd floor po tayo. Dito tayo sa banda ng Food Panda ng Bangko Sentral. Huwag po doon sa Iglesia ni Cristo, medyo malayo na po yan. Ang taas ng building natin, color green, bagong pintura po yan. Okay, malayo pa lang makikita mo na ang green. Kung galing ka Legazpi, puntang Albay, left side. Kung galing ka naman ng Albay, puntang Legazpi, diretso lang, right side tayo. Left side naman ang Bangko Sentral. Okay. Ngayon po, mayroon tayong suggestion box at lahat po ng donations ninyo, lalong-lalo na ibibigay ko rin po ang GCash. GCash ko. Kung sino nagbigay, i-acknowledge natin sa radio. Sa radio, DCGB ang ating programa or sa ating FB Live. Okay. Ang GCash ni Doc Joey, ito po ay isang sintabo. Wala akong kukunin dyan. Yan po ay kung kayo mga negosyante, mayayaman o sino man kayo, gusto nyo i-announce ko, i-acknowledge ko ang negosyo ninyo, libre yan, walang bayad. Okay. Ngayon, lahat ng GCash ninyo, i-convert natin sa cash, magbabayad pa nga ako ng 3% kasi 3% yan Di ba? 3% or 2%. Iaano ko na yon, iso-shoulder ko pa yon, di ba? Okay, kung hindi kayo makapunta rito. Kung makapunta kayo, mas maganda. Dito, at saka sa Dorotea Resort, mayroon din. Dorotea, mayroon yung box din yan. Okay, sa yung box for donation.
At ganoon din po dyan sa outlet, kinausap ko na rin si Ma'am, si Amazing Diamond Arle na lagyan din natin ng donation box. At baka dali natin anytime. Iwan ko kung nagawa na ni Miss Arian. Baka hindi pa, baka bukas ng umaga. Yan po ang gagawin natin. Sa GCash po, ito pwede ninyong magpadala ng donation kahit po 10 piso, 20 pesos, 50, 100, or magkano man, okay lang po yan. Basta galing po sa puso. Huwag po kayo magbigay ng 1 million, pero yung pala, ang puso ninyo ayaw. Di ba? Ang number po natin sa GCash, sabihin po ninyo pangalan ninyo pag kayo pa nagpadala, taga saan kayo? Di ba? Taga saan kayo? Okay, yung contact number ninyo, nasa GCash na yan siguro. Oo. Plus, ano po negosyo ninyo, trabaho. Okay. Then sabihin niyo, typhoon victims. Okay. Liba naman po yan kung kayo magsusuporta kay Bipili ni Robredo. Wala namang pera din yun. Kung gusto nyo i-GCash din sa akin, pwede rin. Sasabihin ko rin sa kanila. Di ba? Okay, maliwanag. Bipili na, pasensya ka na banggit ko ang pangalan mo. Kasi ako, ganun talaga, tuhog-tuhog, sayang kasi ang oras natin. Ang GCash po natin for the victims of Typhoon Odette, 0998 975 8121 0998-975-8121. I-acknowledge po natin yan at ipo-forward ko rin po doon sa mga pupunta sa Bohol, isang foundation po yan, at ipapa-acknowledge ko rin po. Pati yung pangalan niya, sasabihin ko sa inyo later on at ibo-broadcast ko rin po dito. Okay? Kasi gusto ko po yung tinatawag na transparent. Ayaw ko kasi maakusahan kahit piso. Pero ako mismo magdo-donate. Pero donation ko po, hindi ko na sasabihin. Baka sabihin naman niyo, pinagyayabang ko. Maliit lang po yan. Hindi ko naman kaya ang malaking pera. Okay, maliwanag. Basta apyo. Hindi ko na sasabihin. Okay. Kasi masama raw yung sinasabi. Okay. 0998-975-8121. Okay. Mas maganda po sa akin kung ilagay sa suggestion box. Pero kung talaga malayo kayo, halimbawa taga Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Camarines Sur, Camarines Norte, yung ating mga kaibigan from other parts of Luzon, Visayas, Mindanao, you can do so. And we will acknowledge it in our radio program and FB Live. Okay? Iisa-isahin ko po kayo. Pero pag sinabi mo anonymous, sasabihin ko rin anonymous. Ngayon sinabi mo from anonymous from Bulacan, sasabihin ko anonymous from Bulacan. Kasi ayaw mo pasabi ang pangalan mo eh. Okay, kasi baka mag-donate ka ng $1 million. 0998-975-8121. Ay, paano, Dr. kung $1 million GCash? Ay, laki ng babayaran mo dyan sa yung service fee. Kaya mo kayang bayaran. Ayan po'y pag-isipan natin kung libo-libo pong dolyar ang babayaran natin, 3,000? Hindi, 3%? 30,000? Tama ba ako? Tama, $30,000. Saan ka kukuha niyan, Dr. Joey? Iyan, pag-usapan natin yan, pag ganyan nakalaki. Pero kung $1,000 lang, kaya pa rin natin yan. Di ba? Okay, maliwanag. Okay, so yan po. Ang GCash natin, 0998-975-8121. Tumulong po tayo na mga Pilipino ay matulungin. Especially tayo po, we are spared from the havocs of Typhoon Odette. We thank God na-spare ang Bicolandia. Thank you so much, Lord. That's why tayo po mismo bilang anak ng Diyos, willing to help ang ating mga kapatiran dyan po sa Bohol, sa Cebu, sa Dinagat Island, sa Siargao, at marami pang iba. Grabe po talaga dyan. Devastated ang tawag po dyan. Okay.
Ngayon po, sabihin po ninyo kung ang boses ko tamang-tama lang o mababang boses ko o malakas. Kasi ang sabi sa akin, mas okay raw kung modulated voice. Kasi David, di ba, hyper ako dati. Ayaw ko na rin ng hyper. Unang-una, nag-consume ako ng too much energy. Pangalawa po, hindi po maganda yan. Pero may mga tao naman kasi nasanay na sa akin, kaya ang gusto nila, hyper ako. Pag hindi ako masyadong hyper, ang tiningin nila sa akin, parang malamya, parang may sakit, di ba? So, pero kung ano po ang gusto ninyo, yun pong susundin ko. Because I am yours. Ako po ang importante kayo. Ang importante sa akin, malusog kayo, healthy kayo, may magandang buhay kayo. Di ba? Iwas kayo sa COVID-19, sa Omicron variant, at iwas sa iba't ibang klaseng mga karamdaman, at masaganang 2022. Yan po ang wish ko sa inyo. Okay. Kaya po, ang akin na po ngayon, as much as possible, ang programa ko is modulated voice. Kung medyo mataas po, sabihan lang po ninyo ako. Okay po. Susundin ko po kayo. Hindi po ako magagalit. Okay, wag lang po ninyo ako mumurahin. Kasi pag pinura na ninyo ako, hindi naman po ako minumura ng aking nanay at tatay, di ba? Nasa kabilang buhay na po sila, ay masama naman na kayo mumurahin ninyo ako. Hindi naman ninyo ako binabayaran. Kung binabayaran sana ninyo ako, ay pwede pa siguro, di ba? Pero ito po di ba? Di ba? Okay. Di ba? Di ba? Iyan po ang ano, di ba? Di ba? Yan ang so iyan po ang wish ko. Kaya nga sinimulan ko na ngayon para 2022 ang boses natin ay modulated voice, para po ay mas entice more people to watch our FB Live and to tune in sa ating radio program sa PBNDCGB every Monday to Saturday from 5:30 to 6:30 except Wednesday sa radio program. Pero ang FB Live natin halos tuloy-tuloy po yan. Din Sunday from 9:30 to 11. And I'm thinking at sa akin ding i-brought out ko rin. I'll bring it out to our to so many, to our staff, to our mga friends, mga associates natin, na siguro ang Sunday natin baka isarado ko na rin ang FB ang ating opisina. I don't know si Miss Megawan kung isasarado niya, bukas siya para sa akin. Pero yung FB Live namin ay maring ituloy namin yan sa Dorotea, or pwede namin yan ay i-replay, di ba? So, yan po ang mga plano natin for 2022. At may napakaganda po akong plano for 2022 na umpisan po sa June 3. Kaya huwag kayong mag-miss out sa mga programa natin. June 3 po, kung kayo po mahirap, kung kayo po kulang sa kinikita, kung kayo po ay may mga karamdaman, kung kayo po ay walang puhunan, kung kayo po ay malit ang puhunan, malit ang pera, o malaki ang pera, o mas malaki ang pera, pwede po kayo na matutulungan namin kayo starting January 3. Itong wisdom na ito, sa palagay ko po, binigay sa akin ng Panginoon, na sabi ko na kay Miss Gilay, sa staff natin, na may napakaganda kaming plano. Kung kayo po ay 25% in below ang discount ninyo, pwede kayo dito. Kung kayo po hindi pa miyembro, pwede kayo dito. Napakaganda po ito. Okay. Kasi dito ang pinag-uusapan natin, how to earn money and how to pay less sa ating mga produkto. Ibig sabihin,
once ikaw ay bumibili na at bibili pa ng mga produkto natin, Amazing Trio, Amazing 4, Mega 1, Healthy Drinks, Berry Soap, ay mas madali, mas maliit ang babayaran mo at malaki ang iyong pag-asang kumita. Di ba? So yan po magandang balita dito. Okay. So magandang balita ito na anytime ay starting January 3 ay pasisimulan na natin. Okay. Pero ngayon, December, ang umpisan po natin for tomorrow's buy one take one SRP sa Mega 1 and Amazing 4. Okay. Okay. Paano halimbawa bumili ng Mega 1 box, buy one take one. Amazing 4 lahat ng boxes tig-isa. Buy one take one yan. Paano kung Miracle silang isang box ay walang buy one take one po yan, plus 10% sa kanyang discount card. Paano Mega Multi 5 capsule? Marami pa ang Mega Multi 5 capsule? Marami pa. Buy one take one din po yan. Ang Miracle C kasi kakaunti na lang ang ating stock. Okay, maliwanag, plus 10%. Okay. Para sa 4 na araw, extravaganza na yan, ay marami tayong matutulungan. Okay. Maliwanag. So, sabihan na po ninyo ang inyong mga kaibigan, mag-post na po kayo mag-post. Di ba? Total, ito magandang balita ito. Magandang balita para sa ating mga kababayan. Marami tayong matutulungan. Okay, maliwanag. At yung mga bibili pala, may calendar na po tayo, 2022 calendar ang Miracle Health Corporation. Kayo po yung mabibigyan natin ng kalendaryo. Di ba? Mabibigyan po natin kayo ng ng kalendaryo. Okay. So, okay, ito daw. 3 days vacation. Walang stress. Okay. Ngayon, after negosyo na naman and for 2022, kailangan talaga. Kailangan talaga, di ba? Kasi 3 araw wala tayong kinita. Di ba? Kumusta naman po ang boses ko? Modulated voice ba? Di ba? Merry Christmas po, Doc. Merry Christmas. Nanonood ba ganito si ang ating leader po dyan sa TV Albay. Amazing Ruby Gyanan. Very loyal po ito sa atin. Thank you so much, Amazing Ruby. Di ba? Ito talaga, Doc Joey Bitito ito. Di ba? Kahit ano mangyari, Doc Joey Bitito ito, baliktarin man nila ang kung ano man ang gawin nila sa buhay. Hindi ito, di ba? Di ba? Di ba? So yan po ang magandang balita natin. Magandang balita natin, di ba? Kaya po ay sana ay kayo ay tumutok dito sa atin. Doc, Ching Biti Doc, in 2022, more money, personal growth, or happiness? All of the above. Praise God, hallelujah. More money, personal growth, happiness. Ano kayang personal growth? Okay. Okay lang naman voice mo, tama lang. Yan. Okay, thank you so much, ma'am. Haha, na all glow up. Haha, 3 days vacation. Yan. Taba muna. Ay, tumaba daw ako. Tama ba? Totoo ba, Miss Yan? Tumaba ako? Sa 3 araw? Walang stress Walang stress. Kain tulog lang Diba? Sariwang hangin. Thank you so much. Yung nagpakain, nagpatulog sa atin. Okay. Okay. Tama lang daw ang boses ko. Okay, thank you so much. Kasi alam po ninyo, ako masunore na tao. Hindi ako yung mayabang na alam ko lahat, no? I'm just, Bigyanan. Loyal po ito sa atin. Thank you so much. Ito po. Okay, ito po. God bless po, Doc. From Lionel Zamora Obligacion. Sariwang hangin.
Aisha Briobo, Espirito, Sherdan, Angel Daet, good evening po Doc, and Team Diamond, and Miss Arlene Pabilionio, good evening also. Amazing Robigyanan from TWL by always Doc, sa imo sana ang loyalty. Sa akin lang ang loyalty ni Miss Ruby. Kaya ikaw na ang leader ko habang buhay dyan sa TV. At pwede pa sa First District o buong Albay. Salamat po sa magandang balita po. Opo, tutok po ako. Cherry Bityo. Ayan, salamat. Isa rin po natin na talagang napaka di ba? Di ba? Okay, salamat. Salamat sa inyo lahat na pagmamahal sa akin. Ito si Amazing Ruby, grabe ito magmahal sa atin. Sa Amazing Angel, ganun din. Si Amazing Cherry Bityo, ganun din. Si Amazing Lionel, ganun din. Si Amazing Asia Briobo Espirito, rito, humahabol din, di ba? Di ba? Di ba? Ganun din ito. Okay. Amazing Angel Daet, Amazing Lionel, Amazing Ruby. Kung si Amazing Cherry meron ka ring time. Iba sa iyo may mga time po. 5 ang kailangan ko pa. 5. Di ba? 5 pa. Basta po yung may mga time. Di ba? Para tumulong sa ating napupusuan. Thank you po, Amazing Ate Angel Daet. God bless po in advance. Happy New Year with your family from Amazing Mega Diamond Arlene Babylonia. Ay mapagmal talaga ito si Amazing Diamond Arlene. At she cares. Diba? Okay. Doc, pwede po ba ako doon sa surprise? Kailangan lahat na package. Kailangan package. Diba? Okay. Okay. Ganun po dapat yan. Di ba? So, kailangan po natin ay magmahalan. Walang iwanan. Dapat wala po tayong iwanan. Di ba? Walang iwanan. At kailangan po tayo magkaisa na. Di ba? Magkaisa. Di ba? Yung Christmas party live natin 1,400 views. I-share po natin, i-share po natin para umabot ng 100,000. Okay. Nasa na po ninyo, nasa YouTube, nasa Facebook po ninyo, sa notification. Na po tayo? Ay nasa po tayo, marami ng views. Kailangan po i-share natin, i-share. I-share po natin, i-share. Good PM po, Doc. Okay po, thank you po. Hindi na po namin siya. Ayan. Ngayon lang naman kasi siya nagkasakit ng ganito. Katagal na simula nagpa-vaccine siya. Though hindi naman po talaga namin sinisisi sa bakuna, pero may part pa rin po siguro. Ito po. Ito po kasi ganito. Mayroon pong isang tao. Tinatanong ako na bakunahan na daw ng first dose. Yung second dose, kasi medyo ang parang hindi ko nasabihin na tinatanong ako kung itutuloy pa rin daw ang second dose. Hindi dapat ako ang tatanungin. Pwedeng health authorities, pwedeng pamilya, mag-usap-usap ang pamilya kung itutuloy o hindi. Not Doc Joey. I never say na kayo magpabakuna o hindi. I never say kung nabakunahan na kayo, may dumating kung ano-anong reaction sa inyo kung mayroon man, na ako ang magde-decide para sa inyo. Don't ask me about that. Basta about vaccination, don't ask me about it. I will not
say anything about it. I'm not an expert to the vaccine. So, ang expertise po lang natin about natural, about Amazing Trio, Amazing 4, Mega 1, and other products because they are our products. Okay, maliwanag. Pero pagdating sa mga karamdaman ninyo, iniinom ninyo, kung sa diabetes ninyo, sa kidney ninyo, sa heart ninyo, sa pagpabaksin ninyo, don't ask me about it. I will not answer you. Diba? Hindi ko kayo sasabihin na huwag ko sasabihin na oo. Magde-decide kayo or ang inyong doktor kung may doktor man kayo. Okay, maliwanag. Hindi ako nakikialam sa hindi akin. Nakikialam lang po ako sa amin na mga produkto. Okay, maliwanag. Okay. Kasi po mahirap po makialam dyan. Baka tayo ay mapagsabihan maraming magagalit sa atin. Di ba? Ayaw ko ng ganon. Ang gusto ko po, ang wish ko, lahat ay kaibigan natin. Di ba? Okay, maliwanag po. Okay. Ayos, maliwanag pa yan. Hindi na po kayo magtatanong sa akin kung ano-ano. Sakto sa tiwala pasok asawa ko kaya. Yes, okay. Si Amazing Ibon. Di ba? Okay. Amazing Ibon. Very good. Di ba? Dok, ako pwede. Very good. Oo, di ba? Yung time po ay kailan pumunta. Di ba? Kasi po mayroong mga instruction tayo. Okay. So, iyan po sana maunawaan po ninyo ako. Okay. Di ba? Maunawaan po sana ninyo ako. I cannot say anything if I don't know. And I don't want to encroach. Ano naman encroach yan? May ka-croach yan, Doc Joey. Yan. Hindi po pwede, hindi po kami tatanggap ng mga used clothing. Kasi malayo po ang Cebu, ang Bohol at iba pa, cash lang po ito. Pero ang donation po ninyong cash, ipo-forward ko sa isa pong foundation at ipapa-acknowledge ko. Okay, maliwanag. At pwede ko pa isummarize lahat kasi po para transparent. Ginagawa ko po ito hindi para sa akin, hindi po para magpapugi. Para lang gawin ko ang dapat gawin ng isang anak ng Diyos na naniwala na sabi ng Panginoon, anak, kung ang iyong mga kapatiran, kapatid natin lahat ang mga Pilipino kahit anuman ang estado nilang, anuman ang reliyon nila, nagkakasakit o naperwisyo o nasalanta o naghihirap ay tulungan mo. So, kaya ko po yan ginagawa at gagawin. Kaya nga po ako hindi bumili kahit t-shirt, kahit ano sa buhay ko. Pero I'm happy. I'm happy na wala akong binili sa buhay ko kasi makakatulong. I'm happy dahil sa nakapag 3 days off ako sa negosyo, sa opisina natin o sa radyo natin. Okay, maliwanag. Kaya po ako ngayon ay hyper. Ibig sabihin I have more energies now compared before. 3 araw, wala kang cellphone, biruin mo yan. Sino makakagawa yan? Ganun po ako pag dinidisiplina ko ang buhay ko. Parang si LeBron James. LeBron James, almost 37 by the 30th of December. Siya po ay 37. Kahapon, Christmas Day, gumawa po siya ng 39 points. Kaya, ano po siya? Highest scorer. Kaya nagugulat ang mundong ibabaw sa larangan ng basketball. Sa mga atleta, si LeBron James, one of its kind. Diba? Kasi inaalagaan niyang buhay niya. Diba? Ganun po yan. Kaya ako, kahit man mag-50 taon na tayo sa radyo, kahit 100 years old na tayo, makapag-radyo pa, makapagkaway-kabay pa sa inyo, dahil nga po, inaalagaan ko ang buhay ko para sa inyo. Sarap yan sana. Sarap magmahal si Doc Joey Bitito. Sana ma-appreciate ninyo yan. Okay, maliwanag po yan.
Di ba? Di ba? Okay. So yan po ang ano natin. Yan po. Yung pong mga gusto mag-donate, katulad ni si Brother Noel ng Rapo-Rapo, sabihan mo na lang dyan yung mga gusto mag-donate na makinig sa ating programa para kas ang ano nila. Okay. Kasi hindi na natin po kayang mag-ano na mga goodies. Kasi po yung freight, mahirap po. Aeroplano po kasi yan eh. Okay. Ang gagawin kasi natin dyan ay yan po ay ano yan po ay natin para umabot ng 100,000. Di ba? Ang ano po kasi natin dyan ay doon na lang bibili sa lugar na malapit para ano, green na green pala ko, ano? Doon na lang po bibili. Oo. Hindi na po dito sa atin. Oo. Di ba? Shirley Eunice Nabor. Yan, mga online po siya ngayon. Di ba? Nag-invite ng marami to watch our program. Very appreciative si Amazing Ruby. Di ba? Always clapping her hands. Okay. So, ganun po yan, mga minamahal kong kababayan. Rosan Bayunito Maglaki, yan. From Barangay Kaugutan ito. Pinusuan yung ating programa. Di ba? Okay. Kasi na-share natin. Okay. Share na po ninyo ang ating programa. Para marami makapanood. So, ang ating pong Migawan, yan po ang ating pasisikatin ng gusto by next year. Kasi very economical, 21 very powerful natural ingredients para po mapalakas ang ating immune system, para meron pong depensa, may defense mechanism ang ating katawan. Okay, labanan ang mga pathogens. Ano po ba mga pathogens? Mga bacteria, microbes, fungi, parasites, bacteria, even viruses. Di ba ang corona, COVID-19 is a virus? Ang Omicron virus, mga viruses po yan. Kaya pag malakas ang ating immune system because of one of the causes, okay, ay yung ating Migawan. Kasi 21 very powerful natural ingredients, kahit man maraming viruses na dyan, ay kayang labanan ng ating katawan. Dahil pinalakas ng ating Migawan. Kaya may promo na tayong buy one take one tomorrow doon sa mga miyembro na. Sa hindi pa miyembro, mag-member ka muna. Di ba? Okay, maliwanag. Okay, maliwanag. Para matulungan namin kayo. Okay. Ayos. Okay. So lahat pong gusto mag-book na kay Doc Joey, just get in touch with us. Ang aking numero po 0998-975-8121 0998-975-8121. Okay, diyan naman po sa ating outlet sa Purokwan, Kimantong Daraga Albay, inside the compound of UB Express going to Pilar Sorsogon, owned and managed by Miss Miga Diamond Arlen, Pabelonia, sa kanyang numerong 0946-051-9050, 0946-051-9050. Kung mayroon pong buy one take one dito, mayroon din po dyan. Okay. At instruction din natin Manila na pwedeng mag-buy one take one din. At ipapano natin kay Miss Jilay. Okay, simula tomorrow, 28, 29, 30, and 31. Okay, kaya i-share natin ang ating programa now because marami ang dapat makakalam sa buong Pilipinas o even abroad. Di ba? Kasi madali na ngayong bumili. Padala ka lang ng pera, pwede na po yung ipadala ang produkto, di ba? Okay, maliwanag po yun.
Okay, so yan po ang magandang balita natin. Sana po hindi tayo ipagkait ang pamasko natin. Pamaskong handog natin sa ating mga kababayan, di ba? Okay. Pamaskong handog natin sa ating mga kababayan. Huwag natin pagkait po yan, di ba? Mayroon po yung tinatawag natin tayo ay ano? Tayo ay ano? Tayo ay makasarili. Di ba? Huwag po tayo makasarili. Di ba? Huwag tayo makasarili. Kasi pag makasarili po tayo, wala tayong pupunta na maganda. Kasi makasarili po kayo eh. Di ba? Di ba? Makasarili kayo eh. Sana naman huwag kayong makasarili. Okay. Okay. So naunawaan na po ba ninyo ako? Okay. Maliwanag? Cherry video shared ang ating mga programa. Di ba? Ayan. Maganda yung nagsishare. Di ba? Okay, maliwanag. So, ito magandang balita natin. Sana ay tuloy-tuloy na tayo. Tuloy-tuloy natin na tayo nagsasamahang maluwalhati. Nagsasamahan na maganda. Okay? Okay? Di ba? At tayo nagsasama ng maayos. Kasi pag nagsama po tayo ng maayos, ay maganda po ang outcome. Di ba? Maganda po ang outcome. Ito may bagyo pala. Huwag naman sa dito. Huwag naman. Deny. Ano ito? Low pressure. Low pressure lang pala ito. Low pressure. Hindi pa naman ano. Ay sana wag naman. Kasi mayroon po. Mayroon po kasi ang bagyo eh. Di po ako dyan bukas ng live mo ngayon kasi malakas ulan dito, wala signal. Ibon Jane. Di ba? Ibon Jane, di ba taga Uwas, Albay? Si Ibon Jane taga Uwas, Albay ito pagkakalam ko eh. Di ba? Alam po ninyo, tayo ay napapakinggan, napapanood sa iba't ibang bahagi ng Albay, ng Bicolandia. And even sa sa Visayas in Mindanao, di ba? Okay, so yan po magandang balita. Kaya po sana ay tuloy-tuloy ang ating pagsasamahan. Magsama-sama tayo. Di ba? Yan po ang yan po magandang balita natin. Di ba? Okay. So, okay, good afternoon. Hello po, Doc. By Abigail Casires. Anniversary follower. Yes, salamat. Jobit Manila Deraco. Good evening po, Doc. Magandang gabi rin sa iyo. Top fan +1. Yan, mga top fan. Good evening po sa lahat in Team Diamond. Merry Christmas po sa inyong lahat and advance Happy New Year from Top Fan +2. Amazing Mega Diamond Arlene Pabilonia. Okay. Merry Christmas and advance Happy New Year too to you, Miss Mega Diamond Arlene. Good evening, Team Upper, Team Diamond. Good evening, Doc Joy. Good evening din. Also, Top Fan +2, Amazing Cherry Bicho. Advance Happy New Year sa inyong lahat by Amazing Top Fan Lionel Zamora Obligasyon. Yan. Okay. Ay, sa may action. Tama po, Doc. Doon po tayo sa may aksyon na ginagawa. Tama po yan. Hindi po tayo pwedeng paikutin na puro pangako. Nakaramihan po napapako. Di ba? Kailangan iyo mayroon ng ginawa at gumagawa. Kahit may bagyo, may ginagawa. Di ba? Hindi po ako, Diyos Panginoon ko, babayaran ako ng 1,000, iboto lang sila. Ano sila? Nahihilo? Sa 6 na taon, 1,000 lang ba yan? Ang aking isasakripisyo kung nagboto ako sa hindi matinong tao, walang alam para gawin.
Doon na po ako sa walang ibibigay sa akin kahit piso. Ako pang gagastos basta mayroong gagawin napakaganda sa sambayan ng Pilipino. Di ba? Thank you, Doc, sa pagtulong sa mga nabagyong Odette. Naway marami kang matulungan lalo na sa panahon ngayon. Okay. Because we care. Di ba? Kayo naman po, sabihin po ninyo yan sa mga kakilala yung kamag-anak. Kung wala kayo pantulong, sabihin ninyo, yung programa ni Doc Joey Bitito, Serbisyong Natural, Kalusugan Pangkabuhayan at iba pa, na meron pong programa, di ba, na para tulungan yung biktima, mga biktima po ng bagyong Odette. Okay. At babanggitin po natin ang pangalan nila. Kung sinabing anonymous, nagbigay ng 50 pesos, anonymous, di sasabihin ko. Di ba? Paano, Doc Joey, kung marami yan? Wala kang magagawa Di ba? Paano, Doc, kung maubos ang programa ko? Wala kang magagawa. Ganun talaga pag tumulong ka sa kapwa. May sakripisyo mo. Di ba? Alam nga naman, sinabi ko na 50 pesos, sasabihin ko, porque 50, hindi ko na sasabihin. Ang sinabi ko lang, nagbigay ng 10,000. Ay, mali yan. Kahit magkano. Paano, Doc, yung nagbigay 5 piso? Hindi sabihin natin. Wala kang magagawa Pero bibihira naman siguro magbibigay ng 5 piso. Kung mayroon sila. Pero kung wala, may 5 piso sila, yun ang kaya, mas maganda po yan kaysa 1,000 na parang napipilitan. Okay, maliwanag. Hindi po yung kung magkano binigay mo. Ang pinaka-importante po, yung galing sa puso na alam ng Panginoon Diyos, pambili mo na lang ng tuyo, binigay mo. Di ba? Dahil ikaw nagpapasalamat kay Lord na hindi tayo dinaanan ng bagyo. Kasi kung dinaanan tayo ng bagyo, baka libo-libo ang gastos natin. Na perwisyo tayo, walang kuryente. Di ba? Tama po ba ang kaisipan ko? Kaya po ako nangako para sa buhay ko, wala akong bibilin itong Christmas. Kasi yung pambili ko, idodonate ko para sa biktima, mga biktima ng bagyong Odette. Okay. Iyan ang aking philosophy sa buhay. Kasi nagpapasalamat ako kay Lord Hindi tayo apektado. Diba? Ang tanong na naman, baka naman, Dok, ibulsa mo ang pera. Diyos, Panginoon ko. Diyos ko po. Diyos ko po. Takot po ako sa Panginoon Diyos. Hindi ko po babanggitin ang Panginoon kung ako po magagawing kabulastugan dyan. Diba? Kahit ilang milyon pa yan kung dumating man yan. Pero imposible. May magbibigay sa atin ng milyon. Resdov Mason, hello, anniversary follow. Hello po, Doc Joy. Now lang ako nakapanood sa iyo. Kasi po, kaayos lang po ng PLDT dito sa amin. Pag bagyo ng Odette na wala na ng internet connection kami. Taga saan kayo ito si anniversary follow Resdov Mason? Ganun ba? Okay, thank you naman. Salamat at na-restore na. Di ba? Okay. Sana marami tulungan. Kawawa naman ang tinaman ng bagyo sa Mindanao, lalo na yung mga totally damaged. Hindi nila alam kung paano magsimula ngayon sa andito si Doc na handang tumulong sa mga typhoon victims. God bless, Doc. God bless din. Okay, salamat. Sana kayo pagdasal natin. Late na ako. Okay lang. Amazing. Itong ito, talagang amazing. Top fan 2. Amazing Rubigyanan. Hindi ka pa late. Okay lang yan. Di ba? Kasi may ginagawa ka. Alam nga naman, siyempre mas maganda yung yung nakakahabol, di ba? Di ba? Okay. Okay. Paki-share na ninyo, kailangan umabot tayo ng libo-libong views. Kung pwede lang, kung pwedeng ikaw din po, importante ka din sa amin pong lahat. Yan. Salamat, maraming salamat. Amazing Top Fan 2, Cherry Bityo. Yan. Masaganang 2022 po, Doc Joey. Salamaton. Masaganang 2022 rin sa iyo at sa inyong lahat kong mga minamahal kong campaigners, supporters, and followers. Yan, lahat-lahat na. Okay. Magandang hangarin po na marami pa kayong matulungan po. God bless po. Salamat. Maraming salamat. We really care. Happy New Year po sa ating lahat by Amazing Ruby. Yes, okay naman po yan, Doc. Doc, yes, of course, okay. Love, love, love. Di ba? Okay, welcome po sa more blessings to come. Yes. Okay, salamaton. Lilith Parado, sharer +1. Good evening po, Doc. Magandang gabi rin po sa iyo, Madam Lilith. Diba? Okay. More income this coming 2020 January 3. Yes, maganda po ito.
January 3, huwag po kayong mawawala. Oh, di ba? Oh. Thank you, Doc, sa calendar. Yes, okay, may calendar po tayo kung gusto po ninyo. Back to normal. Yan, i-ano po natin, ipag-pray natin kay Lord na back to normal na tayo sa sa 2022. Okay, di ba? No. Oo. Salamat sa magandang balita. Tutok na po tayo. Yes, tumutok lang po kayo dito sa atin. Di ba? Kasi gusto natin pagandahin ng ating mga programa para malabanan ang mga kahirapan at ang mga karamdaman kasi yan po ang salot sa ating lipunan. Magkaisa sa pagbabago. Yes. Dapat yung tunay na pagbabago. Di ba? Walang iwanan hanggang dulo. Yes. Maasahan ninyo ako. Basta wag lang lukuhan. Nag-iiko po daw ang boses natin, Doc. Bakit ganon? Ano, bakit nag-iiko? Because itong hawak ko. Paano? Dua-dua po ang boses mo, Doc. Nawala na. Yan. Naayos na po ni Amazing yan. Di ba? Okay. So, Amazing Share Joby, Sanoro, Loyola Country, Dan share po. Salamaton po sa inyo, salamaton. Okay, salamaton. Yung po mga share kasing yan, malaki ang napupuntahan. Thank you, Doc. Salamat po, Lord, na ilayo mo po kami sa Baguio. Odette. Yes, we should be thankful to God. Kaya po, kung mayroon man tayong maitulong, kahit katiting, itulong na po natin. Okay, good evening po by Adren Nanti Sagilan. Sharer plus one, Amazing Emily Milgar. Hello po, God bless. God bless din po sa inyo. ENG Bulante, hello po. Hello din po sa inyo. Good evening po, Doc. Magandang gabi rin sa iyo. Follower Cora Blanco Bron. Yan, Mayura. Sharer plus one. Hello po, Doc. Hello. Kumusta ka na? Usukin mo na yung mga suportadores mo dito sa atin. Yes, kakampings. Yes, kakamping. Sampa kayo. Ako, Doc, ano nakalagay? Meron na rin. Ako po, Doc, ano nakalagay? Top fan. Plus 2. G. Bayaban. Okay yan Salamat po, ate. Yan. Rubik Gyanan by Shirley Eunice Nabor Nolyal. Yan. Okay. Ako po nakapabakuna na first dose. Yan. Sabi ni Amazing Top Fan G. Bayaban. Okay. Okay. So ito na. Maganda na po ang ating ang daming nanonood ngayon sa atin. Milestone follower Alexander Orencillo Osias. Merry Christmas. Merry Christmas, brother. And a prosperous New Year to you and your family. Pasyal ka dito sa office. Siguro bukas sa 30 o 31. Ayan. Okay. Okay, pasyal ka dito sa amin. Di ba? Okay. Ang ating kaibigan. Okay, so yan po magandang balita natin mga minamahal kong kababayan. At don't forget ng ating katawan, we should, kung tayo po ay kumakain ng mga masarap, kung saan tayo pumupunta, kailangan po natin pangalagaan ang ating katawan. Dahil nga po ay hanggang kailan po ang buy one take one ng Mega One hanggang December 31. December 31. Sa isang box na bibilin po ninyo, isang box po ang libre. Yan. Okay. Okay. SRP po yan Kaya po sa dalawang boxes, instead na 8,000, 4,000 na lang. 2,000 each na lang. Yan ang laki ng discount. Meron 21 ingredients, very powerful. Di ba? Tapos, ganyan ang mangyayari. Excuse me. Excuse me. Ayan. Nakita mo, Doc. Matabilong ka na naman kasi. Okay. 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 Okay na po yan. Okay, yan na po. So, yan po ang kailangan natin. Ang Christmas po
Di ba? Sabi ng iba hanggang sa 3 Kings. Di ba? Tama ba ako? Please correct me if I'm wrong. Di ba? Yung iba naman hanggang December 31. No, di ba? Yung iba naman po December 25. Oh. Kayo po ang magsabi sa akin. Di ba? Okay. Sa akin, ang Christmas ay nagmamahalan. Yan ang importante sa akin. Di ba? Yung nagmamahalan tayong lahat. Di ba? Okay. Yan ang importante sa atin. Nagmamahalan tayong lahat. Yan po ang Christmas. Di ba? Okay. Anong malay pagdasal natin? Kumikita na tayo ng malaki at marami tayong matutulungan. Okay. Di ba? No, di ba? No. Yan. Yan, di ba? So, yan po dapat natin gawin. Okay. So, okay. So, yan po ang yan na po ang ating magandang balita para sa inyong lahat. Sana ay tayo ay nagkakaunawaan. Sana tayo nagmamahalan because to me Christmas is caring, loving, believing, di ba? And doing something good to our fellow men. Yan sa akin ang Christmas. Di ba? At huwag po yung pang sarili lamang. Dapat pangkalahatan. Yan, di ba? Okay, maliwanag po. Sana naunawaan po ninyo kami. Kung naunawaan po ninyo kami, ay mas maganda pong balita po yan. Di ba? Okay. Paki-reply mo rin dyan, Miss Yan, yung mga nag-ano sa atin. Pakipusuan mo back. Kasi po sila ay ibig sabihin, they are watching us and we have to reciprocate. Yan. Okay po ba ninyo? Alam po ba ninyo? Reciprocate. Kailangan po pahalagahan natin sila. Di ba? Okay. Kailangan po natin pahalagahan po natin sila. Okay. So, yan po ang sa aking paniniwala sa buhay. Aha. Kaya po ay yan po yung ginagawa natin. Okay. So, once again po, Mega One is composed of 21 natural ingredients, very powerful para mapalakas po ang ating immune system at malabanan nito ang iba't ibang mga challenges sa ating buhay, lalong-lalo mga pathogens tulad po ng mga bacteria, microbes, fungi, parasites, and even viruses, and even cancer. Kailangan lang palakasin na matutulungan po ang ating katawan na palakasin ng Mega One with 21 very powerful ingredients made and manufactured in Florida, USA, approved by FDA more than 2 years ago. Yan. At ito po ay libo-libo na ang nakasubok nito with very good feedback, result. Yan, di ba? Hindi lang good, very good result and feedback. Di ba? Ang sabi lang nila medyo pricey, pero alam po ba ninyo, mas maraming pricey dyan na mas maganda po ang resulta ng ating Mega One. Di ba? At ngayon po may buy one take one, very affordable na. Ayan. Kaya huwag na natin palagpasin pa. Di ba? Anong gawin? Yung mga alkansya yan, buktungin na. Di ba? Yung mga sa bangko, kaya punta na. At yung gusto pang mamili pa sa mga malls, ay ipagpaliban na muna. Total na kapag pamasko na kayo. Di ba? At yung may mga sobra-sobra dyan, i-donate na po natin sa Odette victims. Yan. Sa bagyong Odette. Sa mga biktima ng bagyong Odette. Yan, di ba? Tama po ba yon? Okay, ang aking pong GCash 09
0998-975-8121. 0998-975-8121. Ang ating pong mga donation box, mga boxes ay dito po sa second floor, dito po sa second floor DGB building in front of Bangko Sentral ng in front of Bangko Sentral in Food Panda. Yan. Legazpi City, baba po namin ay Mabel Fashion. Yung po nabili ng mga wedding gowns, magandang wedding gowns, coat and tie, barong, bags, yan. Dito na po kayong bumili. At very affordable. At ganun din po ay quality yan mga gawa dyan. Then of course, Angeles Cake, ang masarap na cake. Then ang ating Orient Asia blending. Yeah, for teachers, 1% only per month. Yan, di ba? So yan na po magandang balita. Nasa second floor po tayo. At ang atin ang hindi makapunta, pwede pong GCash. Sabihin lang po yung pangalan ninyo, lugar. Ang aking numero 0946-005 doon pala ba yan? Ang contact number ni Miss Mega Diamond ay 0946-051-9050. 0946-051-9050. Ang aking GCash kay Doc Joey ay 0998-975-8121. 0998-975-8121. Yan. Okay. At bukas kami bukas, alas 9 hanggang alas 6 ng gabi. Yan. Pwede kayong puntahan kami. Okay. Lalong-lalo na kung may dala kayong pambili ng maraming megawan at meron din kayong pang-donate sa victims of Typhoon Odette. Yan, di ba? Kasi lahat ay happy. Happy kayo kasi kayo nakabili ng murang-mura, di ba? Di ba? At maproteksyonan ang iyong pamilya, di ba? Kasi ngayon po mahirap na ma-hospitalize. Marami nagsabi sa milyon-milyon na ubos. Kawawa naman, pinaghirapan napakatagal. Di ba? So this is now high time for us, di ba? Na maging maingat, maging proactive, maging isipin mo ng kalusugan bago luho. Isipin mo na kalusugan bago kung ano-anong mga kapritsyo sa buhay, di ba? Mga kung ano-anong bisyo sa buhay, di ba? Kasi ang bisyo wala naman magagawa mabuti sa katawan ng tao. Yan, paalala ko lang po yan. Pero kayo rin po ang boss ng buhay ninyo. Bago sabihin ko, Doc Joey, talaga nakikialam ka na naman. Paalala lang po yan, hindi ako nakikialam. Kung gusto ninyo, maraming salamat. Kung ayaw ninyo, wala pong problema. Bako naman po ako may buhay ng buhay ninyo. Pero tatanungin mo, Doc Joey, bakit parang junior ka parati sa iyong age? Hindi po nagsisigarilyo. Halos hindi ako umiinom. Nakainom po ako champagne, kaunti lang. Hindi po alak. Hindi po ako kumakain ng sobra-sobra. Hindi po ako nagsusugal. Hindi po ako nagna-nightlife. Kaya healthy, very healthy tayo. Umiinom po ng maraming produkto natin. Di ba? Ng Mega One, Amazing 4, Amazing Trio, mga healthy drinks, di ba? Paano hindi tayo maging very healthy? Kasi may ginagawa tayo sa buhay natin. Ginagawa natin ang tama. Kaya dapat gawin ang kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso